Yo, what's up mga ka-right? So, karong adlaw ang atong buhaton kay moadto tag tuburan. Waon nato ang muffler sa Fortuner 4x2 LTD ni Sir Jason. Nga iyahang Kukul. iyang halin. So, si Oliver Masong. So, bani niya. Right. Nga, ara si Sir ko ani. Boss. Dengan mo boss. Joshua Sagarino. Boss, So, ano boss? bani mga Boss. ka-right Let's go. Mr. Right. Alright, so ato na ta. Let's go. Let's go. Wapagin ako na daw akong selfie stick. Sa dami yung poblasyon dami hapiton sa kanungatiyot yung Clinty ni Oliver. So nakakadali sa Felix Hardware Dapit. Problema na mo ani ron may taon nun pa na mo yung Clinty o pa ni mga ka-ride Askay. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. dili Clinty rin hatag sa nina sa yung grupo animal ni doanay ilat na bawo pa ko way hunong nita po. So ato na mi ato marayon ta sa biyahe na to padong tuburan. Let's go. Mga ka-right, manginom sa mixing mga ka-right, kailayo pamibiganan. Nataroon sa barangay, sana Bangkasan. Sir, kung may dinero. Oh, ang lang yun. Sila yun. Paldo. Saya kira dulu nagay sir dre. Si Dondon katong tambok gyapon nga mubo. Ako unta taong dre. Oh, ito sir. Oo. Liyot na. Kada kag mga players ba? Oh, sa ba sa tuwa na dito kay di man tarapan og dako nga branch dito kay ngita sa standard nga building. Ya, sa standard man mo dito. Gamay ra kay duha ka unit ang mangwan. Ma-display dito sa muang.
Hindi sa buwan. Layo kayo sa kabias. May ito dito ang mga kipan. Dito sa McDonald's. Kaya tuyo ng mabangko. May tuyo naman. Oo. Sige, patungan. Dali lang. Mandarin. Sanahalan din ang requirements. Bayo may intrayo doon kita. Oo. So tara, mamalik na ta. Mamalik sabi, salamat. Dayon tas mga biyahe nito mga ka-rice. Layo pa kita. Go. Napahigati man ang mga manager. Kaya di sa to expected nga makita niya. Tungarap sila kalit. Kaya mong tuyo isang maple man. Kaya naman sila ato lang sa mga ganun. Naku ba, nagbubuha mga ka-right, standby or mga ka-right. Nahanatan ka, bawon din mo naabot na kita dito burano nga. Dito na ta, Kevin. So, very good. Di na TV na, kaya luling mo kita ni. Nga, isa itong buhato doon, boss. Ato tas bangko, magpisikay na itong kita sa bangko namin sa Windows. Paman, ato tao, hindi ko lang sa mga mobile phone solution. Baka na ito, sa mga mata. So, pwede mo gusto naman yung tingog siya. Sa akin, ilan namin ginabasa. Gusto niya kay katubangan sa television man niya. Kaya ito yung anak. Oh, ano na? Dapat. Alright? Alright. ECPB. Sir Chris, morning guys. Let's Adi, pwede ka video dahil? Sige, nalang, hindi pwede video. So, ari ka kita. Pagod lang ta. Mga ito mga ka-right, bawal hindi ka video. So, mali, lang na rin. Kaya, sarap na bubatong, dito tang, itagal na ng galami. Ato na display. Ato pa sa display sila. Natin display dito guys, sa Tuburan na. Kung naamo dito sa Tuburan. Baklay mo sa ginan, makatuon na mga display na nakita sa Tuburan. Tapi, ang kapihan ni Vice Mayor Aljon Diamante. Kapihan na. Namong happy. So, banda dito. Let's go. Let's go. Saan dumusak? Okay. Sorry tata. Ano yung future showroom sa Tuburan? Mga ka-right, nata sa shoot. Ito ang display center dito sa Tuburan. Nasa may Tuburan
Tubangan Cafe. Ano ito? Kana display. Fortuner. Unya, malas kayo na apoy na disgrasya dali sa Tubangan. Alright. Tapan og motor. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Ano mo man tuyo? Uli naman. Banimis pag uli ah. Right. So, adto na may mga ka-ride. Uli na may. Okay. Sa opisina. Let's go. Many hours later. Mga ka-ride, nabot na mga ka-ride. Ito na nila sa ato ang kalayan. With Oliver. Yan. Salamat sa mutuban. Kalimutan subscribe, like niya. Share na lang po ito. Kalingaw. Yeah. Kila lang. Kita.